Okay guys, dahito yan tituloy ti pagkasaritaan ni Idol Big. Okay. Yan nga ta, mapasungbat na nga ta ni ading Margie. Okay, Margie. Okay. Ni ading Margie, mapasungbat na nga ta. Margie. Wendy Jenes. Happy nga pa sa mo sangit. Message mo. Idol Vic. Maragsakan naklang. Wendy Jenes. Maragsakan naklaeng. O, basta kayo kami nga gibasbasa kami. Kasi lahat ori nung ate makasangsangit. Ginsasangit kayo. Yakit yun. Baga na plata Idol Vic na. Kababing kita dungdung eh. Kadapin na Idol Leia dita ni. Ang moment data ha Idol Leia ta. Kastapin na emo pa yata DJ Nes naling agsangit na tatagar aramit kita surat ng kanta. Kagiram-ramay na nanya. Wendy Jenes. Si kami ito weng kang ngawin. Diyan lang may basa Wendy Jenes ka lang ngawin DJ Nes. Saan anusan na kalatan. Anyakin na ito. Well lang ano. Idol Vic mo eh. Wendy Jenes, iti pinangtawag ko ni Margie Manin. Tutut, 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 tutut. My God. Kung na di Jenes, hello. Wow, naglambing di Jenes. Naglambing. Hello, P. Hello, Marge. Kumusta? Eto, digdigos ko lang. Wow, kadigdigos. Punta, nagputot kami. Ay, kasi kami niya ko kayo, as usual, nagdingdingaga, manti sonata man. My God. Kantan, kasi ginatang kayo, dinasidi tayo. Ayan. Bakit niya rin may paay ko, manong, Mars, pagka kumakayat ko na ipod, no, sabi, kumatasan na kakagura. Api nga kaslakapit matandanaga na manong. Kaya, medyo nervous na labas yun. Niya tayo nga minibagam. Nagputot. My God. Nagagangkit din eh. Alapin na, api awat electric pa mo, mano nga. Ay, huwag natin ako. Kaya nag-press ko pa tayo nyo, tawa-awa pa ko. Nagputot ka rin. Nagputot. Pag nare-nervous ka sa amin, nare-nervous ka sa amin, man. Ay, nagputot na rin, nagputot. My God. Wendy Jenes, siya ka budaga, ang nakalamisan si ka nga. Nagputot ko nga. Kasti nga talaga kayam din. Nagrikat ng ibali kasti. Ayating ka din Jenes nga natin. Magpraktisa no dana italtalon. When ayating ka di amin na puso kan Rick na ka Mars kung kunak no kasi di Jenes. Tata, ay telepono pa ay cellphone pa agnervyosa kag pikapik ag itumen ko nga salat ag payigpug di Jenes. Kayam data. Pero kung natibangin na pispis ka dito. Kayam data, Victor. Kayam data. Makasawa ka taga malakayang nga maruho mo.
Wendy Jenes niya kamanam po. Agpayagpagak butin sigang kasalati lami ising ay. My God. Hindi ka talaga kaya gayat nga tabi Jenes nga talaga. Ate, no ate mo may pek sa tirik na mga dati, ag nervyos nga di nga mga wawatan di Jenes. Ayun sa idol pick kastansa nga talaga. Hindi ka may balik kasi ka. Natabad pa yun lang. Natabad, nagtiri-tiri pa yung DJ. Ay, big ko na naman. Oh, man. Ay, so, pati DJ, pati dila na agtiritir. Ituloy tayo. Wendy Jenes, kinukunak daw nagkukayam data, Victor. Kayam data. Kinukunak di Jenes. Baga mga na... Kunak na yan. Anta ko may pundukin ka, Margie. Sabi ko man sa nakagura. Sabi ko makagura ka. Alakit nga dagis tayo bagam. Pasano ko makagura ka. Wendy Jenes, inturtured ko. Amo Mars. Marits man Margie, kung naman tayo, ay, alakad, Marits ka, Margie, so nga iso, tono ka na dantong manlinan, Margie, ko naman to. Ba't ano ya? Wendy Jenes, Margie, ituloy mo aja baga mga rutatay, manong bik, sipod pa, hindi, damo ka nga nakita. Oh, kantan sa dayta, paano? Sipot pwede damo ka nakita. Nagpigsa tiya, kulibagtong dahi ti puso ko, kulibagtong sa manakarit. My God! Agpitik ko na kanyak mawatan. Siguro, kung unak da ito, ayat ka ti da ito, kung kunak ka, Marts. Oo, nandani ko committed man. Ang adani ko pudno dahi ti bagpagak. Nariknak ti panagayat kayo, torturan kong DJ, nariknak ti panagayat kayo ka, Margie. My God! Kasla natin nadlaw ko nga kanay misem kasla natin maragsakan nga nakangay kada di bagak di Jenes nga ay ayat na iti marikrik na kin ko Margie kung unok di Jenes. My God! Wendy Jenes na ipagakmet lahing nagrigat nga talaga nga ibuksi lang data nga ngayat nga may bagamon di Jenes nga awan din awan din awan din nervyoso na ipagamon sapay lang kumata sa anak ng mapaikin ka mapaay titarigagay ko rin ka Margie Victor kamit lang Victoren Margie kamit nga Margie nga My God! Wendy Jenes. Inulit ko manin. Ay ayaten ka unay, Margie. Hindi pala damo ka nga makita. Amo kami na manong Victor, dagita tilalaki kami, dagita tatitema dan. Hindi damo ka nga makita, nagpitik ti puso, kapukan ka, ay ayaten ka stamit lang. Pudno ti bagbaga ka, Margie, pudno ti bagbaga. Saksik ti si bubukil nga langit. Dagitan, nangig ko dagita kada baka ni bagampay nga puro si magitibit 20 kwentas mo kanyak saan meten My God! Pudno. Wendy Jenes nga ori kasi ti bagbaga nga madlaw ko ti kasala na isem di Jenes ka madlaw mo met di babae o nagpatpatang kailang natin medyo kasala ti makilig-kilig bet saan ka ti Jenes. My God! Wendy Jenes kuna ni Margie
Ang kakadi nga makauray, Victor. Lumabalin kititan. Napud mo titari gagay ko kento. Ikalaysa ka. Ikalaysa? When di dyan na sila nakiktot, when? Ay, ko na yung Margie. Victor? Victor? Ala, Victor ka mo lang nga Victorian. Turo ko sa bali man na yung baga mo ka. Turo ko naman ito man na yun. Sapay lang man nasa nakpahin. Victor? Ala, so, Victor ka lang nga Victorian. Anda ka di matlalam na hamak ti panagayat ko, Margie. Victor? Victor ka matla nga Victor, eh. Nansumhatan ko na, Victor ka lang nga Victor. Wendy Jenes, pag mo naguni. When Victor, numan pa'y at noon unakan nga yung ininut met nga narik na nga panagayat kang kata nasingpet ka ken man nakisagot ka iti day tang kinunana di Jenes ko na kay yes ko na di Jenes yes ko na di Jenes. Wendy Jenes ko na nangabak itiluton jackpot matagikwa kamot lang Mars matagikwa kamot lang naglapsa tayo 34 ay kaasam nga rin tayo kinalapsa ng Jenes 30, 24, 35 Jenes. Wendy Jenes, pagamuhan ko na sang kanto nga tagbabawi, Victor. Nyati kahit musaw and Margie. Sang kanto nga tagbabawi, nga mangikalay sa kanya. Nyati kahit musaw and kudamdamakik lang. Saan nga pulos. Pexman, saksik ti langit. Pagpaypay. So, Wendy Jenes, nyati kahit sa uwan ko na no, okay, naganak na tangabalasang kit. Hamit ti panagkunat. My God! Wendy Jenes din amag ko, apay. Apad na napalabas mo iti. May panggapiti na ganda. Awan. Ibuy prelayang iti agam. Never been kiss, never been touch. Kukuna na di Jenes. Kasta, ket apay nga rin nga ti. Nagbabawi mo ko na. Basta. Wendy Jenes, awan ti panang ipagarop ko di Jenes. Isama mo isama mo kagurgura nga naganin dahil ito yan kagurgura sama mo nga naganin di Jenes. Iti naminsan nga di Domingo di Jenes sinabis ko ti balay ni Margie. Yama mo ka tata. Nanang. So dahito ni Margie agbalinto nga manugang yaw. Wala, manugang ano. Ay, kumusta palasang ko? Nagpintos kang palasang ko. Bagang tanayanos mo timay ito. When natang. May kagpasyari balay kung kunabang ngamin ni Vic. Ala, Vic pa yan. When nakong. Bagmanta na yan anos mo. May masya. When nagpintos gayam to yan nyo. Nagpress ko ti angin. When balasang ko. Ala, itong tukaw yun, mang party kami dati, ay dumalaga, nga pagsamaw yung, ay kini, pangal daw tayo. Ay, thank you. Wendy Jenes, at ninanang kintatang baba ay kiyak na di manok di sa hingin guru-gurin da siguro ko na di Jenes na ala mangmangi ko patangan da di Jenes nga ala barbarin no isa tagbaling nga manugang talakay ko na da di Jenes. Wendy Jenes hindi pa nagabay mekin ni Margie ay
bangko di Jenes di sa alas. Alo si isan na kate. Ay mumutin di Jenes makiabay kate baro alo si isan kate. Kapag yung salaw alo si isan nga Victor. Awan ha. Ngayon din kung gusto nga masasidig di Jenes. My God. Wendy Jenes. Hindi, yung panabaw na di man na gente pahihilop po na di Jenes. Kit ininot ko nga ni kaman. Victor, makita tata na. Dada di ba magparpartida manok ka kamadanagan. Diyak inipatanti man na di Jenes. Ay, thank ka, Margie, Mars. Kapag nervyos ka mamatahan. Amin. Pumunta nagmanglupay di Jenes. Ino nga manervyosan. Ay, thank ko na. Kastanak mo ita, Victor. My God. Pinit-pitak tayo man at DJ na sa akin. Laki ba, manong kita tatanan. Handang umunig dito, handang umunig. Wendy Jenes sa Dimendena. Medyo rakos ko at hindi damo DJ. Kung gusto ko, Victoria, iti ko at DJ na sa iti panangi kalabay ko DJ Jenes. Di pagamuhan ko. Pinarang nak DJ Jenes. Kasi nagbalbalikas di matana di Jenes. Kasi nagbalbalikas. Wendy Jenes. Jak bet may abaw jak men matangil tirik na akong di Jenes. Ininot nga tin niya si Deko iti rupak ti rupa na Margie, Victor. Wendy Jenes aging galangin nga naputam hingaglala ng gayam nagtibibing Mindy Jenes aglala ng kakasala na kami nindayunin. Babenti, tukar na yung sikat at na di Jenes. Kit di tangan ako. Naglamuyot, tibibignan si ka naglamuyot di Jenes. Siya ko bisong di Jenes naglamuyot, tibibignan si ka. Naglamuyot. Wendy Jenes, pag-amunta Victoria, pangasin. Wendy Jenes, di malangong ko tirik na kay. Sorry Mars, ayating ka nga basta makapagkasartan to rin nun yung to, ramide mo. Pasensyakan Mars, na iloyo sila tirik na. Wendy Jenes, papurusa mo na kita yan. Kung dapat nga purusa ng Wendy Jenes. Oh, di Jenes. Sila nakatay, may tayo kitilangit di Jenes. Wendy Jenes. Naulit pa iti panag-kiss mi ati Jenes. So, talaga kasi iniisip ko tinektar na yung ati Jenes. So, nagbanglusi ka, naglamuyot na bibi. Ay, diyan mo nung napadasam di kasi di Jenes. Ay, manal, pisikalaing mo. Aging ka nga nakaluto gananang di Jenes. Anak ko, may kayo tamangan tayo. Ay, wenang, may kabin. Lanta na, Margie, ang nagbabain, papabalay mo. Ay, papabalay mo na, balasan ko. Ay, api, may saka kayo na Victor. Ay, adi na, Manila, dasawa na, nakong. Ay, customer, Manila. Lockdown kami so nga makahamid dito eh. Wendy Jenes, ala na kung dahito iti gigup ka ti sabaw, dahito iti lasag na ti si Daima. Thank you nang. Kung ko na ni Margie D. Jenes. My God.
siya kita kasta kumami nga manugang sana all kasta ti manugang. Po, noon sa danto lang na siya at no ay damdamo no bumaybayag ay apo baka wanto na baka kasta kita nakay kamangan nyo. Wendy Jenes, awang pagkunam di Jenes, parang yung sistema rin tatangkinin niya ng kinimorgy di Jenes. Wendy Jenes, hindi nakapalpalpakanin. Hindi nakapalpalpakanin di Jenes. Ito jay, kaya mo tagina na. Tagyo mo, kwarto? Ito parang tayo kaginam. Doon sa bali pang panunugan. Ang mga no, panyasin. Niya nga panyasin niya lang. Love ko nung panyasin. Ay, narikat di ba panyasa eh. Silatan Victor. Wendy Jenes. Handa kami di sala si di pagamuhang kinunan ni Margie di Jenes. Victor. Handa kumakayat kong ipudlo ken ka, Victor. Ipudlo? Yati kahit po sawin, Margie. Pakawanan ako mga Victor. Naskin nga maamuam iti amin. Mamuak ti amin. Baka nagbabawi kan to. Namamuam di Jenes na mamuam, Victor. Nyati kahit mo sabihin, Wendy Jenes, orin nakla dati, bimara nga dati, ang mauwatan di Jenes, hirik na. My God! Ay, kasala dati, ay, ako nagrigat tayong kukunak di Jenes. Hindi nga tatay ito yan kukunak. Wendy Jenes, inulit na. Samay lang kumata. Mapakawan na, Victor. Diyati kaya't mo sawi. Amom, Victor. Iba ka mo na nakapagagaden na Margie. Mabay ni tinahagan ko, Victor. Nahagan mo, diyati kaya't mo sabihin. Di mo kaya Nyatatan di dyan, steak to po. Take to DJ Jenes. Tikayat mo sawin na Margie. When Victor, kabit lang ang Victor eh. Ibaga mo na ano dyan ito. When Victor, ang Margie, tipod nung anagang ko, Victor, ang Margie. Ha? Nyati kahit mo sabihin, tipod nung anagang ko, Victor, kita, Marjeline Victor. Wendy Jenes, nag-igtutak, Marjeline manin. My God. Kawanan na ko Victor nga Marjeline nga talaga tinagan ko. Nadismaya ka kada itaw gurain na awang mabaling ko Victor nga ayating kami din. Marjeline. Kasi na ko namidi nga nasasaktan ka gapu ko dagiti naglapas ti biyag mo nga Marjeline nga kapadpada nga sa balinak Victor ikariken ka nga agserbi akto nga si Pupudno Victor ken ka. My God. Nanging ni tatang di Jenes ken dinana ay manok nanging biday baga ni Marjeline apay barok kastay ko nakin ka barok pada amin nga naganti babae nga Marjeline nga manglilipot barok mari nami kini Marjeline kita napudno hita
Malasim titigtig na ita kita balangganti sa babae ba raw kay kitaim na kita dumdum kin di Genesis tan jamo awan no mapagtalkan kata kita ba raw iram-rama mo idatatang kababay na kita ni agnaganti Marjeline di nga dumdum kin di Genesis ay inyo amo ni tatang ay wahin na pasensya kayo nga dumdum kin di Genesis ay nanyakit din, di ba ko na agkasar kay kitkin ni Marjelina nanang way nanyakit di ba ko na yan na ay mapudusak ni Marjeline kahit ay naanos to na siya itong asawaan dahi tabaraw ay September sa sinitatang ka dyan malakayang kalawad ka pa ron sige kuna tansyaho na di dyan when di dyan umang pahi kuna kini di bagi inikari kan jak tunga gayat iti agnagan na lintinagan naman hinta mga ano may kulbuak di dyan at darak manin dito di dyan nga gayat manin iti ang tanawagan ng Marjeline di dyan tinagan Wendy Genes ko na ni Marjeline ikarik Victor agserbi aktoken ka Wendy Genes sa ating bagana ka sila dati napag-ut dagiti si Tibarokong kung kapuka dagiti nga Marjeline kapuka dagiti nga Lindy Genes napag-ut dagiti sa MT Barokong ko sapay la ko ba Marjeline nga sapay ko matanapot no kanto nga ka sa when Victor ikari hindi dahil tangin kinunahan natin dyan sa ko po kala mapindagtaan na nanang gatatang mo ni karuwal na pala yung mga nagsublida ba ni awan mapanda ni Jayen tag kinidaya ni tatang ngiti kaya ano sa wahin ng kinday mo awan kinidaya Wendy Genes ako ng pahay di tamanin nga inarakop ko man ni Marjeline hindi Genes ay ko na yung Marjeline kasta anak met Victor kasta anak met uri ni Marjeline tinahagang kukit inahawat na yaman anak met Marjeline ta dimteng ka itibiyag ko kanang parayray tihiya ay nalidim nga napalabas ko gapo ka nagitang dalhin dinagan na uhin ikarikin ka Victor ikarik nga ayateng kanto di amin na po si kandiring na Victor Wendy Genes natulag nga rin ka sana may COVID pa yung lang di Genes yung tinulag lang kadagi tinaganak kada kami na mga nakanto idol di Genes mga December di napagbabatang anda di Genes yung mamum ka di yak pa naka-score si ka yak pa naka-score kadagi tinagundawin yak pa naka-score bagbaring na sa warsaron to nga ati panag-ani ka maka-score at ton di Genes hindi na pa yung matlakayat ngamin di Genes makatatamo tayo ka nag-score ka mo din na Victor mo ka tapoy ka alagi yaman na kitianos mo nga nangibasa man yung ganito yung pakasaritan tibiyag ko di Genes barbaring kumano da kami kini Marjeline yung tagkatuluyan di Genes tadagiti saem nga naklinakam kadagiti ang naganit Lin nga damat la Lin ti asawak di Genes kit asawak to masubatan met lang ti kinasayat di Genes ti isem kadagiti na ipaitam tinapalbalabas ng tao di Genes babaen kadagiti manglilipot ngagnagan ni Tilin di Genes My God.
more to your program. And sabi lang kumata, agkita tantuman hindi Jenes. Thank you very much di adungan anos mo. Nang oras man hindi pagkasarita. Tayo pagaya mo, Victor. Probinsya tayo ng Ilocos,